What's up mga kasungab? Eto na naman tayo sa araw na ito, mag-vlog tayo. Yan guys, konting update nga pala sa AGATV. Road to 3,000 subscribers na po tayo mga kasungab. Siyempre dahil sa inyo mga kasungab, salamat po kasi sa patuloy yung pagsuporta sa aking channel. So ngayon ang gagawin natin, nagagawa tayo ng vlog na kung saan manonood tayo sa surf competition dito sa Sulangan, Guiuan, Samar. So ayun guys, samahan niyo po ako. Thank you. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Ayan, natin na kami na magkukulo kami na heton. Para ngayon kuruklawan na kay tima na ngayon so pasing. So atong usapan nag-una ito niya na atong pinaka-tour guide nga niton Barangay Calicoan, Sulangan, Samar, Region 8, Philippines. So palito guys, makadi kami na hiton surfing area or surfing camp kundi na hinanabuan surf competition at Sulangan, Samar. So adi na kami na dapit ha Calicoan Villa. So malapit na tayo guys sa surfing area. Antay naman bro. Naranin na kita nga surfing area mga kasungab. So yan, dito na tayo. Kita nyo yun. Dito tabak boy. Wow! ABCD. Nga kinikita boy.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.